Hi guys! So, ika-10th day ko na ng MEW challenge. And for today, kakain ako ng isang half chicken. Bali kalahati na manok ang aking lalantakan today. So, sa iba, ano na to ulam na to ng isang pamilya. I mean, ulam na to ng isang maliit na pamilya. Pero since, ayun, inabutan na naman ako sa labas. Magmumukbang ako dito sa bahay naman ngayon ng having fried chicken. Ngayon, kaway-kaway. Kaway-kaway sa mga nakakaubos ng 1 kilong karne, kalating kilong karne, kalating kilong manok, isang buong manok. Yan. Kaway-kaway sa inyo. Hindi ko alam kung mauubos ko to. Pero nagugutom na talaga ako. Sabi nga, ganito yun listen to your body, eat meat when hungry until full. So yun ang napakasimpleng kasabihan natin sa LCIF. Wala tayong susundin na, wala tayong pattern, walang schedule yung pagkain. So kung kailan ka gutom, doon ka kumain. Huwag yung naggawa ng timetable. Kain na ng kain. Ng low carb. So, ito kasi, binili ko to sa Shopwise. Actually, yung chicken nila doon is puro paminta talaga. Hindi ako masyado mapaminta Buti na lang wala tayo sa zero carb, kundi bawal to. Kasi, paminta has carbs. Yung anghang. Pagkakain kayo ng chicken, huwag nyo aalisin yung balat, okay? Tadaan! Ang laki! Ito ang favorite part sa chicken. Pecho. Hindi ito yung laman. Pero, alam ko kung napapansin nyo, pag nag-chicken kayo, hindi ganun kabusog, no? And, makaubos kayo rin sa manok. Parang, hindi kagaya pag pork, pag karne, feel niyo yung pagkabusog, no? Pag chicken, so. Another pantawid ko to. Takaw level 9999. Sarap. Kumakain bawan pa, bebe. Mag-isa lang naman ako dito Papabebe pa ba ako? Ayan. Nawala na yung kalam ng tiyan ko. May sauce. Pero, hindi pwede. So, hindi natin gagalawin. At may buhok. May buhok. Ang manok. Pampasarap daw yun. Yan. Yan na ng kain. Tapos na. Ito na siya. Tadaan! Yan. Patapos na ako. Wala pa yata akong 10 minutes kumakain Takaw. Kababaeng taong takaw. Anyway. Sa mga nag-struggle, sa mga nag-stall or nag-uumpisa pa lang, newbies natin,
pwede din naman try tong new challenge, which is yun nga, meat, egg, and water lang ang inyong kakainin at water ang inyong iinumin. Sobrang effective niya. Siguro, kung may gagawa at walang magiging effect sa kanila, kayo pala yung unang-una. Kasi sa lahat ng gumawa nito, effective siya. Super. Especially, doon sa mga na-engage ulit sa pagkain ng high carb, na nagba-back to low carb, tapos ayaw pa rin, or mabagal yung progress, pwede nyo itry itong challenge na to. Or yung zero carb. Pero mas mahirap yung zero carb. At least dito, kahit may mga hidden carb sa mga ingredients na ginamit na hindi natin alam, pasok pa rin sa challenge. And then, ayun, pwede tayo kumain sa labas. Pag zero carb kasi ikaw talagang prepare ng pagkain mo nun. Tsaka, sa salt lang yun pwede. Ang timpla or patis. Ayun. Mas maganda kasi kung meron karne. Ako hindi na ako nagugulay eh. Or, siguro, kung may masasama dun sa pagkain ko, na isang piraso, yan, hindi may iwasan minsan makatake. Yun lang. Kung isang pirasong gulay, pero hindi na talaga. Mahirap na mag-explain, ang hirap na rin magturo kung bakit. Anyway, gulay is still low carb. Ayun, parang eat upon your own discretion. Be accountable sa katawan nyo, sa kinakain nyo, kung ano yung pinapasok nyo sa loob ng katawan nyo. Lalo kung nasa low carb way of living kayo. Hindi naman siya mahirap actually kasi 19 months nga, yun nga, nag-start ako is January last year. So, last year, no, January last year ba? Basta January 12 ako nag-start. Basta 19 months na ako sa journey ng pagkain ng low carb. Ayun, nag-gain tayo talaga, hindi maiwasan. At hindi pwede di ka mag-gain pag kumain ka ng high carb. Kasi yun naman talaga yung cause ng obesity. Ng pag-gain ng weight, ng mga sakit-sakit, inflammation sa katawan. Yun talaga yung cause eh. So, by the time na napapakain ako noon, like December, isang buwan, back to zero. Tapos, back to zero ako ng December. Tumaba talaga as in tumaba rin ako ulit. And then, nagbalik loob ng, I think, month of April. Tapos, ayaw pa din. Nag-low carb na ako, pero sabi ko, ayaw pa rin. And then, until I became a moderator. So, yun. So, I got the chance na makausap personally si Itay and si Coach Donald. Ayun, tinulungan nila ako mag-zero carb. Actually, pangalawang challenge ko na sa sarili ko. So, I tried the zero carb. Ayun, sobrang bilis nun. Like, 1 kilo in 2 days. Ganon siya. 1 kilo yung malulose mo in 2 days. Pag ginawa mo siya.
Pag ginawa mo siya correctly. Kasi, pag hindi mo nagawa siya correctly, like, akala mo zero carb na kasi merong zero carb na si Coke is zero carb, right? Ayan. Like si Coke, zero carb, diba? Ayun. Hindi porket sinabi zero carb si Coke is pasok siya dun sa zero carb mo. Na yung ginawa kong challenge. Kailangan pa rin talaga is strict ka dun sa ginagawa mo. So, kailangan talaga guys, alam nyo. Kasi ako marami pa rin naman tayong di alam, no? Only Itay and other coaches, yung mga nag-aaral talaga, sila talaga nakakaalam paano yung tamang paggawa ng low carb way of eating or low carb way of living. So, ito na. Ayoko na. Busog na ako. Tutubig na ako. So, ganun din. Sa tubig, inom lang. Okay lang ka namang uhaw. Walang gantong litrong tubig. Ganito kailangan. Sa umaga, uminom ka ng tubig. Walang ganon. Makinig ka na lang sa katawan mo. Kung kailan ka nauuhaw, dun ka uminom. Kung kailan ka nakakain, kung kailan ka nagugutom, dun ka kumain. Rap. So anyway, thank you. Tapos na kumain. Naubos ko naman siya. Grabe yung paminta. Carbs pa rin yan, Yung mga nasasobran sa paminta. Ayan, hindi ko na nakain yung skin kasi puro paminta. Tapos, yun nga, may mga toyo-toyo, asukal yan. So, okay na yan. Masaya na ako sa laman. Bye!